Manawi. Tumuwi. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. I'm Japet. And si Jerome natulog pa. Ginising ko, ayaw gumising. Kaya kami na lang muna, mamaya na lang siya. Kakagising lang din namin. Kaya tapos bagong hilamos lang. Hindi pa naligo. Si Bunso parang naligo kasi binasa niya yung buhok niya para sabihin bagong ligo. Pero walang ligo pa yan. Naghilamos lang kami kasi matagal kami nakatulog. Kaya kakagising lang din namin. Nag-email kami kasama si Baby Girl Snake. Or tsaka si Kim Arda. May bagong challenge na naman kami ngayon. Babawi ako, guys. Galit si Kuya, guys. Sa mukha sa mga manok. So, babawi ako, guys. Can't say no challenge, pero bahay edition. Easy lang yan. Oh, easy lang yan. Easy lang pala, ha. Tignan natin. Magagawa mo yung mga hindi mo ginagawa. Tingnan natin, sige. So, yung unang ano ko sa'yo, Ano? di pa tayo napag-agahan, no? No? Di pa Ano tayo... gusto mong lutuin? Ha? Magluto ka ng agahan, Pit. Itlog. Ha? Itlog. Hindi. Oh, itlog, tsaka ano, itlog. Yung ano, yung dilis. Turuan kita para, pero ikaw mag-pre-prep ba? Oh, itong buwad nga, kuan ba? Magluto sa guwad. Buwad nga, bulinaw, nga gagmay. Magkuhan ka. Iskabitsihon. Iskabitsihin yung ano, yung ano, dilis na buwad, tuyo. Tapos, ikaw magluto. So, ayun guys, magluluto na si Bunso. First time niya magluto ng ganito. Watch and learn. Ay, watch and learn. Bantay bitaw. Yan na si Bunso, maghihiwa na siya. Ang unang niyang lulutuin ay yung ano, yung daing na dilis. Wow. First time niya magluto. First time mo magluto ng ganyan, skabitche. Oh. So ayan, nagpe-prepare na siya ng ano. Hiwain mo din dito. Yan. Galing nga din. Ano? Galing ako dito. No? Oh. Okay. Pag ano guys, pag nag-ano kami ng bawang, mini-mince namin kasi mas masarap, mas mabango. Kaya mini-mince namin. Wow. Pwede na. Tapos prituhin mo to. Lutuin mo muna para pag mainit na, saka na pag mainit. Anuhin mo, bakit mo na ito? Yung plano. Ha? Luto ka sana. Bakit ganun? Wow. Pwede na, Pet? Pwede. Ang totoo. Baka pait na pag masyadong ano. Yan mo lang. Gulatin mo lang. Wow. Oh, hugasan mo yan. Hugasan mo. Ayan. Hindi, hugasan mo kasi dyan ka magluluto eh. Wala, may pasok sa garon. Yan, very good. Tuyuin mo muna, guys. Muna, patuyuin. Bukas pa yan, matuyo. Guys, magluluto na siya. That's... Wow! Isa mo na. Wala kaming bell pepper, kaya yan lang. Yan muna, magluto ko muna ng sauce. Lagyan mo ng suka. Sige. Sige pa. Huwag ka matakot. Oh, takot ka pala sa mantika eh. Yung mantika matakot sa akin. Lagyan mo ng konting toyo para may kulay.
may kulay. Pang kulay. Pakuluin mo yan. Tapos kuha ka ng asukal. Yung brown sugar. Yung brown sugar. Ako pala. Oo, alam naman. Sino ka eh. Oh, ito na. Happy? Sige. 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 Up. Up. Pinatamis naman. Pinatamis. Minatamis. Nasobrahan niya. Gumagana na ito. Di, okay na lang. Okay lang yan. Ba't katawan yung gumagalaw? Ala. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ganyan talaga. Alatag. Ay, nako. Oh, tikman mo, tikman mo. Mukha na niya. Tikman mo. Hinahan mo kasi. Tikim. Nakaubol na. Wow, masarap. Parang minatamis ka. O, lagay mo na yun. Wow. Gutom na ako. Okay, pakuluan mo lang. O. Saglit. Tapos, okay na. Kuha ka na nalagyan. Wow. Ano po yan? Dilis escabeche ala apitong. Ala japet. Sweet and sour dried dilis. Ni Apitong. Andito din si Jerome, oh. Kasali siya sa Canseno Challenge Bahay Edition ni Japet. Kaming dalawa. Kasi babawi ako dito kasi ubos fans ko dito. Tapos, anong gusto mong ulam yun? Anong gusto mong ulam? Ano? Breakfast? Oh. Scrambled egg. Wow, scrambled egg. Easy lang yan. So, mag-scrambled egg. Meron akong nilutong difficult yun. Yeah! Meron akong nilutong difficult doon. Hindi ko alam ba yan? Ano ba niluto niya kuya? Dilis. Makati daw yung ilong niya. Kung nahalata nyo guys, lagi nakahawak sa ilong si Japet kasi allergy to sa allergy to sa alikabok. What? Mabilis maano yung ilong niya. Tagal naman, gutom na ako. Ano oras na? Kakagising mo lang. Oh. Oh. Hindi naman tayo perfect to guys. Wow, galing-galing. Ay, mantiani ko do. Yan, nililipit dapat yung mga kalat. Linlinis sa virtue. Mix. So, ayan na siya guys. Ay, ko na pick mo pag. Butter yung nilagay namin, char, butter. Ay, hindi pala yan butter. Yung premium na, premium margarine. Char. Kasi mas masarap kasi sa ano guys, literal na scrambled. Ayan. Scrambled egg. Wow, bango. Nagutom ako lalo. Pwede na. Sino yan? Ito na po yung luto ko guys. Ang sarap. Parang ako. Ano? Ang sarap. Parang ako. Parang ikaw? Kain na. So, may bisita kami guys. Si Albert. Hi vlog. Oh, sige na mag ano ka na ng pinggan, nagugutom na ako. Pinggan ko. Yan ang sabi ko. Pati yung pet, yung bowl, yung maliit. Wow. Monday challenge lang to kuya? Ha? Monday challenge lang. Full bake. Gutom na ako guys, kakain muna kami. Ito yung luto ni wow. Yun
Maligpit ka, tapos hugasan mo. Ako lagi no, yung gising. Pag kita apit, ay ka nang hinugasan ni apit. Oh, kung paano maghugas si Japet. Paway sa gamay. Pila ko ano. Dapat na hugasan na ano. Sa kusina. Tama mga kaldero. Wow, may natanggap kami guys from Kapuno Baby Natics. Wow, thank you guys. Kaso naubos na ni Bunso. Yung manok. Wow, happy birthday to you. Happy birthday to me. Happy tuas, oy. Tuas kasi birthday ko na din. Malapit na yung birthday ko. Galit. Tanawan niya. What? I'm a shy because no trip. Kaya ako yung English man. Lupi ka, Pet. O, Pet, maraming salamat sa food, guys. And maraming salamat kasi marami na ding hugasan ulit si Bunso. Hugasan, ha? Wala na cook ya? Ha? Cook. Kaya sa Alam mo, di cook din. ice cold palihog. Ha? Nahurot mo siguro. Ice pit? Ay, napati yun. Pasok ya. Teka lang. Murag na sa'yo. 君の虜になってしまえばきっと Ba't ako yung inutusan mo? Walang Nalipat si kuya guys, nalipat. Nalilipat. Bantay ka na ako ha. Bantay ka na ako ha. Tawag sigaret, Pet. Matagal kasi kami natulog kagabi. Matutulog na lang muna kami. Oh, anong oras ngayon? Alas 2. 2:39 PM. 2:30 pa lang ngayon ng hapon. Tapos mamaya, mag-shoot kami mamaya. May shoot kami mamaya. Oh! Shoot. Ito na shoot. Commercial. Ay, ano ba? Anong print ad? Wow, print ad. Pero picture lang. Kagabi. Mag-alas 4 na yun. Tapos mata, alas 8. Tapos nagising kami ng alas 8 kasi may bisita si Apet. Birthday ko na bukas guys. Ano wish mo? Ano wish mo sa birthday mo? Ko na ma-okay na ang lahat. Tsaka Bait-bait talaga na bunso na. May hinire kami na kasi tawag na videographer. Na cameraman, ay camerawoman pala. Yung ate namin. Good night! good morning. Ay, good morning. Good after night. Good after night. Wow ha, ako pa yung tagahawak ng Diyan ka na ako pa hawakan mo lang yan hanggang pagising namin. Ganyan ka yung lang. ilaw nyo, tsaka yung... Paano matulog si Teo Teo? Yeah. Yung... si Japet, paano matulog si Japet? Yun ako na matulog. Yun na, di ka matugay. Today. Gaya siya nakatulog, matutulog siya. Tapos ganun pa. Kaya ko pagod. Diya! Uy, kapilan siya. Kapitiwan nga rin. Bitaw. Yung nga ka. Laki-laki na ng baby namin. Dati lagi ko pa itong karon ngayon ako na. Dati lagi ko pa itong kinakarga kasi maliit pa ngayon. Dati yung pisngi niyan, Parang mangga. bulldog. Parang bulldog. Yung na- ano yun? Parang bag. Mga manawi. Gising ka na. Ay, gising ka na pala eh. Tara na. Resume na yung natin. Yung challenge natin Cansino. So guys, may natanggap po tayong mga shorts. Wow, ang gaganda ng mga shorts no. Galing ng Fitoms Manila. Maraming salamat dito sa shorts. Tas susubukan natin. I-fit ko kung bagay ba sa akin. My heart went. My heart went.
So, yun po yung mga shorts, yung finit ko kanina. Ang ganda. Recommended sa akin para sa akin kasi maganda din yung pagkagawa, maganda din yung pagkatahi. Tsaka yung ano mismo, yung tela din maganda. So, guys, kung gusto niyo mag-order ng shorts sa kanila, i-search nyo lang yung i-follow nyo lang sila sa Instagram at Fitoms Manila. Tsaka yung Facebook nila. Pwede din kayong mag-order doon sa Instagram tsaka Facebook nila. And follow nyo na din sila, guys. So guys, doon po nagtatapos ang aming vlog, yung Kansay. Di ko mautusan siya eh. Okay na yun. Okay na yun para sa akin. At least nakautos na din ako. Kaya hanggang sa muli. Paalam! Hi kay Andre Rica Blanca ng Iligan City. Floyd Jerry Torrio ng Sulok Davao del Sur. Rich Mabalot ng Alcala Pangasinan. Rod John Sakalo ng Opol Misamis Oriental. Roderick Glipo ng Dubai, UAE. Rolando Canaliha ng Pagadian City. Mark Dave Alegre ng Binson, Camarines Norte. Francis Guevara ng Alaminos City, Pangasinan. Angel Bakay ng Tugigaraw. Lloyd Kalangan, LC Vlog. Regine Katipay, Medalya. Edsel Kainglit Bulahing ng Blasan, Magsaysay, Davao del Sur.